Hello everyone! Tayo mag-shout out mga katubayan. Mag-shout out ka to kasama yung aking alaga. Oh. Ito rin yung isa. Kasi uli, ito naman si Jake. Okay, shout out muna tayo. Pinangunahan pala sa aking mga kaibigan sa pagdating sa pag-YouTube. Pinangunahan ni Sir Marlon. Shout out sa iyo, sir. At pangalawa naman, Wanil TV. Shout out sa inyong lahat. At kay Gigi and George, shout out. Topher, shout out. Inday Age Channel, shout out. Vegetable Garden, shout out. Marcy Vlog, shout out. Israelin Yaris, shout out. Lulang OFW Vlog, shout out sa iyo ma'am. CRP Films, shout out. Emily Galagahan, shout out. Anali Rider, shout out. Munay Channel, shout out. Mark Rider, shout out. Maler Banding TV, shout out. Chris Fernandez Jr. TV, shout out. Dancer Nasano TV, shout out. Angel Heaven Vlog, shout out. Petkasi Vlogs, shout out. Mamala and Kali, shout out. Inday Age Channel, shout out. Ibubuy Adventure, shout out. Ako Magko, shout out. Ako rin too, shout out. Obra Maestro, shout out sa inyong lahat. Rose the Over Corner, shout out. Yung mga alaga ko. Elena Arabis Pascual, shout out. Mea Anking, shout out. Simple Agnes, shout out. Milyonariang Pobre, shout out. The Milyonariang Pobre. Inay DH in Hong Kong, shout out ma'am. Jan Carrion, shout out. Neil Tisay B, shout out. Lansky Inosario TV, shout out sa'yo, sir. Ray Uy, shout out. Sherry Masiri, shout out. Uboy Palad, shout out. Igaro Mitch, shout out. At ulitin ko kay Wanel TV, shout out sa'yo bro. Walang sawang suporta sa aking unting YouTube channel. My Lovers Vlog, shout out. Etude in Eden, shout out sa iyo ma'am. Pinkay Vlogger, shout out. Mami Marge Vlog, shout out sa iyo. OFW sa China, shout out. Hi taga China, shout out sa inyong lahat dyan mga Pilipino, kababayan kong mga OFW, shout out sa inyong lahat dyan. VJ Cooper, shout out sa iyo sir. Melody 21, shout out sa iyo ma'am. At kay kaibigang Sid Vlog, shout out sa iyo sir. Walang sawang suporta at salamat sa lahat talaga. Ellen Vlogs Official, shout out. Bicolana Kauragan Vlog, shout out. Bicolana Kauragan Vlogs, shout out sa inyong lahat dyan mga taga Bicol. Rio Mutu, hello sir, shout out sa inyo. Mami Tis Kisen, shout out ma'am. Celso Luto, bro, shout out. Inday Merna Max Vlog, shout out ma'am. Romnick TV, shout out. Ariel Jam TV, shout out. Mama Anda, shout out sa iyo ma'am. Dabawinya in Canada, shout out. Maraming salamat sa walang sawang support na ma'am. Ingat kayo parati dyan. Uy, dito lang dito. Dito, kaya di pa tayo tapos nag-check out eh, no? Yan, ganyan. Love Pilapil, shout out sa'yo. Elia Family Vlog, shout out. Baguio Blessed Day,
shout out sa iyo ma'am. DJ and George, shout out. Lito and Maris Couple Vlog, shout out sa inyo. Renobi Channel, shout out. My Next Vlog, shout out. Regina Bilamino TV Channel, shout out sa inyo ma'am. World of G, shout out. Opel TV, shout out sa inyo ma'am, thank you. Adeline Official TV, Tidada Channel, shout out ma'am. Simple Rose, shout out. MP Beverly, shout out. Gina Vlog, shout out. Rowena Polo Vlog, shout out. Annalisa Journey, shout out. Bicolana Vlog, shout out. At ulitin ko, Sir Marlon, shout out sa iyo sir. Meme Gilly, shout out. Dexter Bones Official, shout out. Annalisa Journey, shout out. Pyok Pyok TV, shout out. Nyoy TV, shout out. 90s Kid TV, shout out. Manong Lakay, shout out sa iyo bro. Lito and Maris Couple Vlog, shout out sa inyong dalawa sir. Maribelos Mark TV, Maribelos TV, shout out. Nay Melinda, shout out sa iyo Nay Melinda. Adobo Cam, shout out. Alright, sa mga hindi ko na shout out, Chani Silang, shout out sa iyo bro. At kay Tahil Channel Official, shout out sa inyong lahat dyan. Tabutuan, mga taga Butuan, shout out sa inyong lahat dyan. Sana hindi kayo magsawang magsuporta sa aking munting YouTube channel. Yun, ito lang muna yung aking babagi sa inyong video. Pag shout out sa inyong lahat na sana hindi kayo magsawang magsuporta sa aking munting YouTube channel. Timbot na lang mga kalulong mga ridang ay talagang sana makamit ko yung aking inaasam-asam na magiging ganap na isang YouTuber at sa pamamagitan ng yung tulong sa akin para makamit ko ang aking pangarap, mga kadulong, mga karidang, kabila ng talagang masasabi ko na talagang mahirap din magiging isang YouTuber, mga kadulong, mga karidang, marami kang dapat pag-aralan at kailangan mo rin talaga trabahoin. Sana hindi kayo magsawa mga karong mga karidang. Ayun mga karong mga karidang, magkikita-kita na lang tayo muli sa susunod kong i-upload ng mga video mga karong mga karidang. Iba't ibang mga video sa pamamagitan ng pagkanta at kung saan man ako mapunta, dapat may babagi sa inyo. Sa pamamagitan man lamang dyan mga karong mga karidang ay mapapasaya ko kayo. At sana hindi kayo magsawa mga karong manood. Dahil yun ay talagang napakalaking tulong na yun para sa akin mga kapatid. Kabila ng paghihirap, lalong-lalo sa panahon natin ngayon, talagang bumubuo naman ang COVID sa ating bansa. Sana hindi nyo ako makakalimutan. Alright mga kapatid, dito na lang ang aking video. Shout out na sa lahat, sa mga hindi ko na babanggit. Shout out na sa inyong lahat, yung mga hindi ko na babanggit na aking mga supporter. Alright mga karumagidang, magkita-kita na lang tayong muli. Bye-bye! Bye-bye mga karung!